Gagawa tayo ng no-bake ube bibingka cheesecake! Ito ay simple lang gawin at bagay na bagay para ngayong Pasko at bagong taon. Para sa written ingredients, please check description box. Para sa crust natin, kailangan natin ng crushed graham crackers, melted butter or margarine, brown sugar, and optional naman ang cinnamon powder. Para naman sa ube bibingka cheesecake base, meron tayong cream cheese, all-purpose cream, white sugar, all-purpose flour, meron tayong mga itlog, coconut milk. Ang gamit ko ay Coco Mama para hindi na magpakayod sa market. Maglalagay din tayo ng ube halaya. And for fillings and toppings, meron tayong itlog maalat at cheese. And yes, maglalagay din tayo ng palaman na ube halaya. Ang unang gagawin natin ay ang ating crust. I-mix natin ang crushed na graham crackers, brown sugar, cinnamon powder, at melted butter or margarine. So, pwedeng gumamit ng butter or margarine, pero ang gamit ko dito ay margarine. Haluin natin ito na mabuti until ma-incorporate natin ang ating mga sangkap. Tapos, ilagay natin ito sa ating springform na pan or any pans at dapat meron itong dahon ng saging. Mabibili ang dahon ng saging sa palengke or kung maswerte kayo, baka makahingi kayo sa kapitbahay. And then, i-press lang natin ito to pack it tightly. Ayan, ilagay na natin sa chiller for 30 minutes or until ready to use. Ngayon naman, gawin natin ang ating cheesecake base. I-mix na muna natin ang ating ube halaya, coconut milk, at all-purpose cream. Mas maganda na i-mix na muna natin yung ating ube halaya at ang ating liquid para hindi natin ma-overmix ang ating mixture. And then, i-mix lang natin ito until wala ng lumps. In a separate bowl, i-combine naman natin ang cream cheese at white sugar. I-cream lang natin ang ating mixture. And reminder, dapat ang cream cheese ay softened. Ayan, na-cream na ang ating mixture. Ngayon naman, gradually add the ube mixture. So, pakonti-konti lang ang paglagay ng ube mixture and mix it well. Kapag na-mix mo na lahat ng ube mixture, ilagay na natin ang all-purpose flour. I-sieve lang natin para siguradong walang lumps. Ngayon naman, maglagay tayo ng mga itlog, 1 egg at a time. At i-mix ng mabuti after each addition. At para matingkad ang kulay ng ating cheesecake, maglagay tayo ng violet food color. Ito naman ay optional pero mas maganda talaga kapag matingkad ang kulay ng cheesecake natin. Haluin lang natin ito ng mabuti. At ibuhos na natin ito sa ating crust. Ibuhos lang muna natin ang kalahati dahil lalagyan natin ng palaman. And yes, huwag kalimutan na balutin ng aluminum foil yung ating pan para maiwasan yung leak or mapasukan ng tubig. Lalagyan natin ng salted egg. So maghiwa ka lang ng maninipis. Nasa sayo yan kung maglalagay ka ng palaman na salted eggs or sa toppings lang. Kasi baka sobrang alat kung meron pang palaman na salted eggs and toppings. Ito lang naman ay pinapakita ko para meron kayong idea kung saan yung ilalagay yung salted eggs. And then, maglagay tayo ng ube halaya. So, kung hindi ka maglalagay ng salted egg sa palaman, okay lang na ube halaya ang palaman mo. Tapos, ibuhos na natin ang natitirang cheesecake mixture. Again, pwede kang maglagay ng salted eggs sa palaman or sa toppings. So, pili ka lang kung gagawin mong palaman ang salted eggs or toppings lang. At maglalagay din tayo ng cheese for toppings. Pwede din na maglagay ng toppings kapag malapit nang maluto yung cheesecake para hindi masyadong lumubog. At dahil no-bake ang ating cheesecake, lulutuin natin ito sa steam. Ilagay natin ito sa ating steam basket. Dahan-dahan lang, baka matapon. Dapat pala, before ko binuhos yung ating mixture sa pan, inilagay ko na sa steam basket para madali lang. Balutin din natin ang takip ng steamer ng malinis na cloth para hindi matuluan ng tubig ang ating cheesecake. So, dapat kumukulo na yung tubig bago natin isalang. Lutuin natin ito for 1 hour and 30 minutes over low heat or until ito ay nag-set na. And of course, pwede po itong lutuin sa oven talaga. Kung ibibake mo ito sa oven, mas firm ang cheesecake. After 1 hour and 30 minutes, eto na siya. Hanguin at palamigin lang natin ito completely. Ayan, so eto yung itsura niya kapag malamig na. Tanggalin lang natin ang aluminum foil.
Takpan natin at ilagay natin sa chiller overnight. Tatakpan lang natin para iwas disgrasya at iwas cross-flavoring. Kinabukasan, eto ng ating cheesecake. And yes, mas okay na gawin mo siya 2 days before sa party kasi mas masarap siya. Bago natin i-release ang belt, mas maganda na iloosen natin yung gilid para sigurado lang pag-release ng belt hindi mahila yung ating cheesecake. Ayan, so i-release natin yung belt. At ayan, eto ng ating no-bake na ube bibingka cheesecake. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So, ayan, titikman na natin. Uunahin na muna natin yung smell niya. Andun talaga yung cheesecake na smell, tapos yung ating banana leaves. And I think may contribution yung banana leaves sa lasa nito. Yum! Ang sarap. Super yum. Hindi weird yung lasa niya kasi 'di ba siguro yung iba nagtataka na bagay ba bibingka cheesecake? Super bagay. Ang sarap niya. Gusto ko siya. Ayan, ito yung ating ubi halaya. Na palaman. Sarap. Gusto ko yung yung flavor ng ating banana leaves na nag-contribute siya sa lasa ng ating cheesecake. Kasi ano talaga yung feel mo na bibingka cheesecake yung kinakain mo. Literal na bibingka cheesecake. Ang sarap. See, kahit hindi siya bake, pwede. Kasi may mga cheesecake na binibake pero nasa water bath. Ganon. So, parang ganon din sa steam. Kapag ganon, yung water bath or steam, iwas crack siya. Yun yung nangyari. And gustong-gusto ko yung lasa ng ating crust. Diba yung iba din hindi naglalagay ng cinnamon powder? Pero para sa akin, mas bagay siya na may cinnamon powder yung ating crust. Kahit anong cheesecake siguro, for me. Pero kung hindi available, okay lang, wag yung pilitin na maglagay ng cinnamon powder. And, ano pa ba? Ito. Di ba sabi ko sa inyo na kung maglalagay kayo ng palaman sa ating cheesecake sa gitna ng salted egg, wag na kayong maglagay ng toppings para hindi masyadong, alam mo yun, maalat. Pero kung hindi naman nagbabother sa'yo, gusto mo double, may palaman, tapos may toppings na salted eggs, okay lang din. Kasi, syempre, preference mo yun sa panglasa mo. Pero, maglagay ka ng ubi halaya kasi nakaka-add siya ng lasa, syempre. Tapos sa cheese naman, yun, mas gusto ko toppings lang din siya. And, nga pala, pwedeng-pwede, kapag isi-serve mo na yung cheesecake, pwedeng mag-toppings ka ng grated na nyog. Maganda yun kasi 'di ba medyo matamis-tamis yung nyog. And dapat pumili kayong bata-bata na nyog. Wag yung kasi medyo na siya, dry, and hindi ko na din gusto yung texture niya kapag yung nyog ay matanda na. Tama ba? Kung ayaw nyo naman na ube, yung flavor yung bibingka cheesecake, pwede din nawala ng ube. Kasi 'di ba yun yung pinaka first na bibingka cheesecake, yung walang ube. Bibingka cheesecake lang. Yung lang niya is coconut milk lang talaga yung ginamit na liquid, kumbaga. Harap. I like it. Sana makahabol to sa Pasko nyo. Sana mailista nyo. Kung hindi pa kayo
grocery for Pasko. Sana mailista nyo to kasi nga perfect siya sa Pasko, syempre, kasi bibingka, tapos cheesecake, di ba? Lasang-lasa mo yung cheesecake, tapos yung flavor na bibingka, andun talaga. Kasi di ba, meron tayong salted egg, meron tayong coconut milk, tapos meron tayong banana leaves, kasi nakakontribute talaga siya ng lasa. Oo. Masasabi mo talaga na kakaibang cheesecake siya, pero hindi naman din siya weird. Hindi siya yung parang nalalayo sa typical na cheesecake mo, kasi andun talaga si cheesecake. And for me lang, wag masyadong maglagay ng salted eggs. Ewan ko lang sa inyo ha, kasi ako, ayoko masyadong maraming salted egg. Even yung bibingka talaga, kasi naaalatan ako. So, pumili kayo ng mga suki ninyo na nagbebenta ng salted eggs na hindi masyadong salty. Napansin ko yung may iba talaga nagbebenta ng salted eggs na hindi masyadong salty. Yung iba naman super salty. So, depende na yan. Kasi nga ito ay dessert. So, depende na yan sa inyo kung gusto nyo na marami yung salted eggs na ilalagay. Pero for me talaga, mas better na konting salted eggs lang. Kung hindi mo siya magagawa ngayong Pasko, sa New Year, pwedeng-pwede pa. Kasi ang sarap niya talaga at unique siya ha. Though, matagal na tong style na ganito, na bibingka cheesecake. Mas marami tayong nakikitang ganito sa social media kasi nga, marami na nag-share ng mga creations, marami nang nakukunan ng mga photos. Kaya bagay na bagay siya sa inyong dessert table. Kaya, So, ayan, Merry Christmas sa lahat and God bless. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. And yes, pwedeng gumamit ng mga gusto nyong brands. Ang total cost ay 619 pesos and 50 cents. Pwede kang mag-cut ng 12 slices. Ang cost per slice ay 51 pesos and 63 cents. Pwede mong ibenta ng 100 to 120 pesos ang isang slice. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron another dose of inspiration. Ito ang cake ni Miss Emeliza. Ice cream by Miss Geraldine. Meron siyang maha ube. At meron siyang crème de leche. Ito naman ang baked sushi ni Miss Nikki. At meron din siyang mga cakes. Meron ding mga cake si Miss Jenny. Again, gusto ko magpasalamat sa lahat ng nagpapadala ng mga photos nila. Ang gaganda talaga ng mga gawa nyo. Nako, 2 tulog na lang, Pasko na. Alam ko maraming puyat sa inyo, kulang sa tulog at pagod. Dahil maraming orders, ay nako, blessing yan. Super proud and super happy talaga ako para sa inyo. Pero syempre, huwag natin kalimutang magpasalamat. At kung meron kayong mga extra, i-share natin yung ating blessing. Marami din ang naghihirap ngayon. Kaibigan man yan o hindi natin kilala, minsan tayo na lang ang mag-reach out. And again, lagi tayong magpasalamat sa mga blessings. And huwag kalimutan na mag-celebrate ng Pasko kasama ang pamilya. And syempre, gusto ko magpasalamat sa inyo dahil lagi kayo nakasuporta sa Kusina Chef. Sobrang salamat po talaga. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you! And Merry Christmas and Happy New Year!